gumawa at ng isang sanaysay. So, murta siya super fam. It's me again, Super Migo Bay, and karon na humano dumi og tanom with the groups. Wala jud big tanom. Naka-shout out diha. Shout out ni kuan. Ni Kuan lang. Di mo palangga. Shout out Palangga. ko siya Josebel. Shout out siya Josebel. Shout out siya Josebel. Ang Isabel. the rest. To super pamuhilig kay mga selfie na sila. Hilig ka na sila selfie. Selfie girls ka na sila. Shout out ra ko super fam aning Melche kay last time ni-approach siya nako nga na something like that. So this di po sa pagpanghinambog, although daghan na pong bayi nga ni sulti nako kabahin ng mga problems like that, pero nalingaw ra po sila nako the way that I approach them to tell them that ako gani type of insecurities namang yun na mga depression. So ang ato lang ana ato lang kaugalingon mo'y makatabang, di ba Ana Ros? Ana Ros ha? alright. May panas Ana Ros kasi walay uyab malipayon ra kay na. Sana pay way uyab. Uy, walay uyab. Hala di siya uyab. Ay, lupig man ko ani super pam uyuan ko ani niya o ana siya. Uyab siya na ana di ay. Grabe. Di na gyud na matag aning kalibo. Si Wenwen kato si Wenwen. Ana pod. Jan Mark kay ha Mark. Nakauyab no Mark. Akong padang pinalanggang. Kuan. Okay. Yeah. Come on. Pinalanggang. Kuan sarang kiring. Yeah. Pinalangga. Kaya si Melchi may super fam. She is already played din ba tayo? Mo 17 rong June 13. Oh, June. So mo 17 siya diha nga manggod nga mga age. Ana nga mga idara mo kuan mo ang depression. Stress, depression, pero need sila og kalinga baka nang need sila og kinahanglan sila nga maistoryahan. Dira pod sa negatibo nga mga butangs like positive vibes saying good lang pod kay ako lang pod ang iyang gi approach ato nga yun ato siya nga siya gibati namang gunay down sa atong self god makakuanta ba low self is Balo ko aron. low self esteem low of self esteem ba to mo to siya. So ang imo ra gyud ana dai di lang gyud ka mag kaulaw o katambag sa mga tao sa mga magulang nimo kay mo man gina siya. Oh kay lahi man pug ikaw ray maglumlum pa para na namong mga nanay edad kabalo na may muhandol ana nga situation, di ba? So win-win. Unsa may mong kisulti itong sa sobrang kabubuhan ba sa to? So naros sobrang kabubuhan. So to? Sobrang kabubuhan sa to. Sobrang kabubuhan sa to. Sagot. Masagot to God. Sobrang paggumuhit ng isang papel at gumawa ng isang Gumuhit na isa. Sanaysay. Gumuhit ng papel at gumawa at Na isang sanaysay. Murta siya super fam. And murta siya super fam and don't forget to subscribe my YouTube channel, hit notification bell, subscribe, bell all para okay kayo. Hindi mo mawala sa akong channel. Melchi Mayor in the house and bye-bye!